Hapon na. Pas magdagdagan. Kay tura, zombie. Tulog, pagdalik tulog. Pas-pas ra kay managan. Ang tura, di ba? Told you. Grabe makagukod mga buwanga. Kasunod ra gapon mo. Grabe. Sunod ra gapon. Okay. So karon, itong buhaton. Kani padulong dere. Dayon gikan dere. Paana kani siya. Dayon padulong dere. Kani muni atong sugdan kay magtuko na tag pundasyon. Kani yung tato ni gamiton unya para na makaon ng mga kanito. Baka, ang mga sheep, then para kunuhan ay matuka-tuka ang mga manok. Siyempre, mo dyan ang foundation o balay para realistic pa. Say purpose no. Game mo ganit ng Minecraft nga tula kay simulation, life simulation. Okay, so wala na tayo. Craft tag. Okay. So, pwede na ito na i-event para indot lang tawon. Diba floating? Okay. So, okay na siya. Try na tayo yun. Ito nang karon og pala. Ana-ana to na.
Tira ba gamay? Kani ka. Pinuang. Okay. Okay. Nagdala ba tag? Okay, wala. Karon to na. Dali ras pala na ano eh. Okay, so 9 na to na